My goodness. Should be from here, mother. Leverage na. Ting, te, te, te. Ano ba naman yung sayaw nyo ni Lolo mo naman? Folded hands. You could make this better if you wanted. I've never felt this way more. Good morning, everyone! Welcome back to another vlog. Andito pa rin po kami sa Canada. And today ay iti-take down na namin yung Christmas tree kasi mag-New Year na para may space kami for games. So tara, let's go down. So ayan, medyo natanggalan na ni Mother ng decoration. Dito na yung mga ornaments niya. Ayan. Ayan na siya. Nagtatanggal na siya ng kanyang mga decorations. My goodness. You didn't bite the fluffy? No. You did not bite the fluffy decorations. Friends na kayo ni Meshi ngayon ah. Wow. She even almost kissed you. Sige, ipa-what's in the box ko nga ito. Nagpapa-what's in the box kasi ako until New Year. Ayan, ipapa-what's in the box ko nga to. Oh, what's in the box? Mythical creature. Ayan. Currently editing yung pagbiyahe namin dito sa Canada, guys. Yung na-meet na namin ng family. While I'm eating my pancit canton that our Anta Naning cooked for me. Thank you, Anta Naning. Ate ka na talaga. She's just 10 years old. And alam na niya magluto. Magluto pa siya. Hindi naman, mother. Sinusaw to cook pancit canton, egg, Korean glazed chicken. Yan na yung specialty niya ngayon. Yung Korean glazed chicken niya. Actually, tapos ko na to. Bumili lang ako ng pang-thumbnail. Ayun na si mother, guys. Ginugulo ng mga aso niya. My goodness. Nakaka-stress tong mga dogs na to. Ay, wala pa akong ipapalaro sa New Year, guys. Ako pa nga din yung laging magaganda yung mga palaro kapag may mga party kami sa pamilya. Tapos dun sa barangay namin, dati nung nasa Pilipinas pa ako yung mga nagpapalaro doon. Kami yung mga nag-host ng mga palaro and raffle kapag Christmas and New Year sa mga kapitbahay. So, yun yung nakakamiss naman na Pasko sa Pinas. So, ngayon, wala pa akong ipapalaro. Pero iniwan naman ni Mac yung mga papremyo namin na cash na USD. Sana, yung inaantay naming ampaw, anong date na po, ano? December 29 na. Hindi pa nakakargahan yung ampaw nung taga-basement. Hindi pa nakaka-withdraw. Hanggang hindi pa nakaka-withdraw, magpa-fly na siya bukas. Bukas ba, mother, o sa 31? Sa, ano daw, 31. Oh, ikaw, wawa naman, may work siya sa 31. Ay, ito, basta kabati ito yung Christmas tree, ma? Ayaw, so wala nga nag-ingpis ti hekwa na. Ti dahon na. Wala nga dyan. Pang $59 na dyan. Hindi, Christmas tree. Because 70 something mat lang nga. Ay, 59 Canadian gamin. It's even cheaper, yeah. Sila 40 plus lang nga dyan. Naa. It should be from here, mother. Ano ti kwa na, ti leverage na. Oh, leverage. Leverage yan. Maniro nila dyan. Ano ba naman niya? Joseph, Dropores. Nag-social pa ito, TV ay ta, kwam niya, what you call that? Mano pinagkata mo ata Christmas tree, kwam, naganan? Yung parang timba. Hey, sige, mapulupot na yung Christmas light sa inyo. How much did you pay for this, mother? What do you call this? Collar. Collar? Christmas tree collar? Yeah. How much did you pay for this? 35. Ay, wow, big time. Kasi $16 lang yung amin. Wala. Kasi naka-fold lang yun eh. Ipa-what's in the box ko na naman kaya to. Tinsel. Ay, ano ka na. What's in the box? Andiyan na si Chopper. Andiyan na si Chopper. Andiyan na si Chopper. Namimiss mo ako, no? Namimiss mo, mami? Namimiss mo, mami? Oh, kiss mami. Kiss mami, garod. Kiss mami. Kiss mami. Kiss mami.
Can you say mama? Mama. Kiss mommy? You don't miss mommy? Maanghang kasi yung bibig ni mommy. Kumain ng maanghang. Daddy, inggit-inggit ka pag napanood mo to. Daddy, mag-sleep ka lang dyan. Come here. Here's your toes. Oh, giraffe is here. Giraffe is here. Sit. Good boy. Kasi kumain din eh, nag-picture ko nga, diba? Koma. Pero feeling ko na hyper-stimulate. Gusto na naman pumunta kay Chopper. Ala, nandiyan na si Chopper, ay! Ni, mga kagagatin na ajibong. No, Chopper, no. Chopper? Chopper, no. Ni, ma, kagatin na. Kinuha niya yung bow ng socks mo. Kagkagat, gamin. No. Sit down. Selos na naman siya, Pepeng. Chopper. Shh! Ba't hindi naman ganyan yung nakikipag-play sa baby? Ay! Kinis na! Yaki ka! Sisit siya, oh. Binubuli mo naman kasi. Gusto niya yung lolo pag nagdadance sila. Pero pag buhat-buhat lang, ayaw. Pretty-ting lang yung alam ni Lolo. Ting-ting-ting-ting. Pretty-ting. Ano ba naman yung sayaw nyo ni lolo mo naman? Pangit naman ng sound. Walang mga tao dito sa bahay, guys. Si Mishi, Tita Kali, and Tito Jen, nandun sila sa basement. Doon natulog si Mishi. Anong oras na? 6:15 PM na. Nandun, tulog daw si Mishi, sabi ni Ate Princess niya. Si Ate Princess din niya ay nandun din sa basement kasi doon yung room din niya. Dito sa taas, ako lang at ang mga dogs. Si Papa ko, ewan ko saan nagpunta kasi naghahanap siya kanina ng ano niya ng Long Jones. Hindi ko lang sabihin kung may nag-aayos na naman ba siya dyan ng mga sasakyan niya or what. Nag-message na ako sa family group chat. Tinanong ko kung ilang cups ba yung isasain kasi hindi ko naman alam kung ano. So hopefully itong isasain ko po ay hindi basa. Dahil kung basa ay madami po tayo mga comments. Ito pa man din yung rice na ayaw ko siyang niluluto pero gusto ko siyang kainin. Kasi mahirap siyang tansyahin for me. Si Mac ay nasa US na po pala siya. Sa mga hindi nakakaalam pa. Nag-duty na ang daddy. Tumatawag siya kanina. Ang busy ng anak niya, hindi man lang siya hinaharap sa vlog. Then may naano din ako dyan na broccoli. Nahimay ko na yung broccoli. Parang narinig ko na gagawa sila ng beef broccoli. Tapos may beef dito. So, baka. Saan yung saksakan nito? Oh, this is it. Tama naman. Ay! Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed.